الحمد لله الأكرم الذي خلق الإنسان وكرم وعلمه من البيان ما لم يعلم وسبحان الذي لا يحصى امتنانه باللسان ولا بالكلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mengeluksakan mengagumiakan lagi bagedatan pada si kuai maknanya nama berbelui apa benar muslim si kupagaritan wa muslim nagyang kuto ay maknanya narut raddus salam alaih yang kuto maswatan wa makasumbot dan ulang-ulangon siku mangataw apsilang bertanong. Ayaw ko kumano kasalam ano tanong pa sa gilid na sunna. Igara silang tanong na ayaw ko kumanyan na sunna. Ayaw ginirupan ng mga ulama tanong na tigira na yuthabu fa'iluhu imtithalan wala yastahiqu iqabu tarikuhu. Pamana sa sunna nang belasang kawallahu subhanahu wa ta'ala amay kaining gulalan kaskanian. Ubig na amay kami bagay kasusun na kinabaka paman baka mapumbagi nagyang putasik sa Allahu subhanahu wa ta'ala. So kasalan na ang tunundi ko kumanyan sunna. Ubig na suway manan na kasumbergot kasikusalam nagyuto na wajib. Kayo gatar ka suway manan na kasumbagan ka si kusalam o api ang taon maknanya na sila mereka. Saya kinirupan ng mga ulama tanong si wajib na yuthabu fa'iluhu imtithalan wa yastahiqqu iqabu tarikuhu. Tiguay man ng mga ulama wajib batigilan na sekalian so ato naging bulalan na ko na biyadasan ka wallahu subhanahu wa ta'ala na amay kami gagagkas kanian Indra yung nakas kanian nagparulik kaagyang putuasik sa Allah subhanahu wa ta'ala. Na insyaAllah nakupat tanong sa balasaw purman ang tanong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah mga luksakan mga pagaliakan punalamatan uswallah punalamatan tanuswallah bigan tanong yan sa makna niyan na oras ang yakang beberapa temuan tanong kawan. Yang kalata ibu dalam mataran si Allah. Ang yakang belingan ako si kumpiura kana derba. Na niya kabagay ako sa manan niya na oras si kutitu mga pamilya ko. Kawan. Kasi ta paman na niya pagtaw-taw sa Manila ini. Na iya pagkaganda sa oras na sumuna ba pamilya. Wa'abad isu Allah subhanahu wa ta'ala na bitiryan wa andir ashiratanal akrabin. Ay pinaka pamanamya karanirani at tulay ng kaanakan na swemanan niya ng mga tao ang mga raranir ka. So mga tumanay na, so mga babuka, na yun na niya kalalaan manan niya na bagay ng kaanakasira na sigo, mga siyay ay ikaswado Allah subhanahu wa ta'ala. Diyan ang mga luksakan, mga babayakan na ipagadatan na yan kaya di tano di ganabakan inusaran tano sa oras. At kung pa kaya na mga nakabibisitan mo si mga derpatan no, ana di tano ron mamudi gaganabakan, pumipitan mo sa mga watatano, na sumipitan mo sa oras, nagini paghilaan ng Allah subhanahu wa ta'ala, apel ini Allah subhanahu wa ta'ala apel si kumang kelbuli-buli reketano si kumang maknanya nakabentuk na tano si kularan si kusurga Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Abang sumoyo biyan sa kaya dunia na titudung umargin. Umantin naman niyan na kaumanan sa umur tano na kaumanan mo puso mga iputubunar ketano Allah subhanahu wa ta'ala dito dibigyan sa kaya dunia. Pamana makapya ginawa ka na pagpag managik Kiyata hulubin managyasan biyan pumasa bitibarangan na emanan niya ng mga awidakan. Na ano din niya emanan niya nakaway tanong si dunia na pinakataralabin na makadagdag tanong. Makuha tanong niya kung emanan niya na dayon sa dayon nakapipya ginawa doon na emanan niya na buntrata ang ginawa.
Nagiyan kaya bigyan bertanong mga babubulay, mga luksakan na doon na bunyan kalapis. Inaliw Nabi sallallahu alaihi wasallam atigyan naman sadaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu tariqan ila jannah. Sa tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam asungkan niya na diyan puto ay mana niya nakapagin na niya na sigo ilmo ay isubuno Allah. Abi isubuno Nabi sallallahu alaihi wasallam. O manaluminiyo ka. Ay abuay mana niya na iniliyong ka sa iyang puto derpaka na anakaman nag-adyang puto mga katuro Allah. Anakaman nag-adyang puto mga katuro Nabi sallallahu alaihi wasallam na ayain pada sarkaw Allah subhanahu wa ta'ala na sahhadallahu lahu tariqan ila jannah na bulu-bulu-bulu nirkaw Allah subhanahu wa ta'ala giyang kuto katong nangka sa giyang kuto nala na si surga ko Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah ni akalalanan nami po nalaman tanong si Allah subhanahu wa ta'ala amay mambu kakakapalitas tanong sa aya iniliw tanong si Kuya Mananyan na mga deripatan na pagkagalit tanong so agumatano. Mungkin dari tanuso agumatano. Kenapa ya isim tanurun na kasuruyan o di na nganinusal. Kaya punya tano na maswatanoso di tanu di kapagaguma. Mga nagsakan mga pagari akan nagpagalitan. Nialaisin ko hadithu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aikira api ilika wallah abigyon kaniya na sa mapiyat na imbagay niya kaagyang kuto ay mana niya na sabot na si Kuagama. Agyang kaya mana niya na sabot si Kuagama na kanawala ng utang na ibumbugiro no Allah. Hubunong ko mga gadon sa mana niya na nanaw niya suraka Kuagama na miningulalan ka na ibig sabihin na pinili ka Allah subhanahu wa ta'ala mana niya na inigalin mo kaniya. Ito kapag so si Kudera pa adibagalan sa ilo mo pinili ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ay abintaro Nabi sallallahu alaihi wasallam si kuhadi na tigyan na man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Ikira ating Nabi sallallahu alaihi wasallam abigyan Allah subhanahu wa ta'ala suruh niyan sa mapiya di pinakamaki ito yun ka Allah subhanahu wa ta'ala na pagkisabutan niyan ragaso agama niyan. Allahu Akbar. Pagkisabutan niya, hindi niya kalalalim mo Allah. Kenapa ayat pinakamalalim mo Allah na suka beginiar ka sa tanong, suka beginiar ka sa kadato, kaginan, amang alim mo, naginan na tapanganan mo Allah. Nabunan pamanapunta ng sikuli mo, ugin na ginan na pwede ng sikuli ang kalala at tapangwaka, agad pa kaya ikaw lugubin ng sikuli na rakadyan ng amay, gadi doon makaswa. Huwan. Nagyang kaya mana niya na pupusintan mo mo, naging pinakamala alimu Allah subhanahu wa ta'ala aat dulu nikasabutan nakaswado mga kaagama Islam na nanao sa inikalimulimu kau Allah subhanahu wa ta'ala ang pinilikan niya na si Gwen inarawang kaniyan si Gwen mana niya na mga tao ay mana niya na dito-dito din ang mga dadagala ay mana niya na dira na kasabuti sa agama. Pagkatapos tumilang o pa sa mga maranaw sa kiyang kaidirpatan na berdagatan o kirapan makaluloko. When nakakira so Allah subhanahu wa ta'ala na di niya na di pamimili na pagdanon si Kuya mana niya na pinilian. Na panalamatan tanong so Allah subhanahu wa ta'ala bubog-tubig tanong sa kanya. Niyari si Kuya di ananao sa sumayto lumpukan, sumayto grupo nagtitinikalin mo Allah subhanahu wa ta'ala na sukada kalanon na palapadaya bubog ito si Kuya narakadyahan na. Allahu Akbar. Berarti ang tanong kay hadith Nabi sallallahu alaihi wasallam ang yang kaya si Kuya Ananian na Abi Salih an Abi Sa'id qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam abinda Nabi sallallahu alaihi wasallam atigina yaqulu Allah ta'ala yawm al-qiyamah mamagitan maging kaya hadith Nabi sallallahu alaihi wasallam ang tanong makapaguman sa Ananian na panagutaman at inaalamos na may bilang ako sa iyong utang ito grupo Kami terus sana atau apa kasulid dari curi si surga Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. Yaqulu Allah ta'ala yawmal qiyamah pagkaroon ko na tigo Allah subhanahu wa ta'ala tigo Nabi si salungan na mori. Ya Adam kum fab'ad ba'da an-nari min dhurriyyatik. Turun Allah subhanahu wa ta'ala si kung kapangatan mo matanong si salungan na mori. Tuduan yan so Adam. Hey Adam
napakatani mo mangka suemananian na mambawa tanaka si kunaraka jahannam. Allahu Akbar. Ipananalo Allah subhanahu wa ta'ala Adam. Pakatani mo maangkaraga na sumangambawa tanaka ang bago lebih besiran na si kuemananian na naraka jahannam. Namiya mamasaki su Adam. Anto na ibitaru Adam, Ya Rabbi, wa ma bi'tun nar. Turun mo Adam si Allah ikan nako. Nantaw mo ni mga tao, pagkatani mo manakan nagulog si kunaraka jahannam. Uway. Anto na ibitaru mo Allah, wa yaqul min kulli alfin tis'umi'a wa tis'atan wa tis'una ilan nar. So atiki umani isa ko samgibu mga tao si kumbawa tanaka atigu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Atigu Allah. So atigu Allah subhanahu wa ta'ala so umani samgibu si kumbawa tanaka hay Adam na susiyaw gatoson abu siyaw pula abu siyaw na pala-pala ya pabulugin si kunaraka jahannam. Allahu Akbar. Namanya wa wahidun ilal jannah. Nasusati mangkiran Nabi pernah dicuci ku surga. Allahu Akbar. Anda tanur mga tiga dusun. Ino tanur mga pugu mazapana gundaman si Allah. Mga simba si Allah. So umani sanggibu si kumbawa taano Adam. Si kumangawata kahay Adam. Nasusiyaw po siyaw gatos. Abu siyaw po abu siyaw. Na belong kita na si kunaraka jahannam. Nasusati mangkiran dicuci ku kasunod si ku surga. Allahu Akbar. Bahina ini yushibus saghir. Asal yang putemanan yang namasa atibu Nabi sallallahu alaihi wasallam aku masa aniran atibu Allah subhanahu wa ta'ala sugawi yang apunukum Allah na ukamasa anwata sugawi yang mananya na apunukum Allah na buka putih suai mananya na mga buhiran sa kapulakiran sa mananya na kagileran na sikusiksa Allah subhanahu wa ta'ala. وَتَدَعُ كُلُّ ذَاتِ حَمْلٍ حَمْلَهَا na imbawa taati Allah subhanahu wa ta'ala sa mga pamana ikaw-ugat babiya dapat pamana dapat sulalo na kakambutera na miliwiran na biyang putaymanan na mga watayran sa katbilikiran sa biyang putagawi wataran na sa sukara may kasira na tibwalta dan kasira no gipang ababarag wa mahum bisukara akan na basira na tibwalta subhanahu wa ta'ala gipang ababarag walakin na adab Allah syadid ugay na aya kakipigiran na tibwalta subhanahu wa ta'ala na biyang kakileran sa biyang putaymanan na siksa ay titilagan kila na Allah. Allahu Akbar. Ando man ay hindi no kapakapumigiran mga luksakan mga pagariya kan nagibagadasan. Qali ya Rasulullah, ayuna dhalika wahidun. Namili pa kayo mga sahabat, ya Rasulullah, ino mga di pwede kami sa giyang butas sa timan. Pamanamiya pwede kami mga di sa giyang butas sa timan ay manani na umanisang ibu. Nasusiyaw ka, nasunagusiyaw ko, lagusiyaw na naraka. Nasusate manunantaw na, giti-giti susi ko surga. Anton na ini sumbag kirang Nabi. Faqala Rasul sallam abshiru fa inna minkum wahidun. Pakapipiyani wa ginawani wa mga sahabat taka na tidu Nabi sallallahu alaihi wasallam kasukoy isar kano susabu adregano na kupad sa giyang kananayaman niya na sa timan. Allahu Akbar. Ito sa tanong mo naatan di pamaitoon na di mga ulama na sumanga sahabong Nabi na sumanga sahabi yung Nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalo na mabuti nung amusa diyan ko ako mani isa sang ibuna sa timan. Mga nasusang iburo na mga alusulo sa iyong utas sa timan. Nasusalang iburo na mga tao na mga alusulo ng pamagian kaya amakan. Kung di talo si Kuya Mananian, Allah mapagpito sa nalitan doon, makakit si Kuya Mananian na siksa Allah subhanahu wa ta'ala ginang so Kuya Mananian na narakajuhan na wa min Ya'juj wa Ma'juj alfan. So Kuya Mananian na mga tao apad si Kuya Ya'juj o Ma'juj na taro to pinasan gibukira. Pengalok saban mga pagalian na nakipagalitan. Iti sabab agya di tano di pa naman namaran ako po kasunggay tano sa oras ay mananiyan na mapukata di tanurong sa mga ginawa tano. Pukata di tano sa mga ginawa tano si kuya mananiyan na mga simba ay inisuguro ka tano wallahu subhanahu wa ta'ala. Bertanu belia adinawa tanwa paman nasutik tanwa ini sampai kata Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi yang kota aku peta ojib yang kota dia taruh mana nian na mabibili bisa ginawa katakan luar kasabili bisa ginawa
Sana kina tuna penari dewa cikgu agama ada kumani. Nah kesabaran untuk saya mana ni nak bergendam masa kibat, nak pun ke alam untuk sagian kutanganannya, nak kasih ke si kumanga seminar. Itu tuna penari dia kumani. Pada aku mian itu buat. Abi dah kan lagi dia dalam yang itu cikgu agama. Nanti mungkin kita nak apa agama. Itu mana abi dah kan. Ino kita tu pun apa dia lupa. Saya mana ni lagi kita tiga pagi ada cikgu agama dan agama Islam. Saya kini subuhun. Allah subhanahu wa ta'ala sibu kapun wa ta'ala kapu kena kita sibu ilmu. Nah taman saya dunung bersumangan nyawatanu. Wah, mga bebekan. Wa abu rabbaka hatta ya'tiyakal yakin. Pamana simpul kasukannya nakasa taman sakapakatan ni umarkau marega karina maan agina na sukapatan. Kita nungin lagi mga bebekan siku dita tiga paganada siku yang mana ni na agama dan agama Islam. Isa samparan ng Nabi ubah pamana bertanu kata tahu bisa kapag ipuluan. Berpian ni dia pangapangadika. Na kinangalang pa rin agyan kutangan na niya na mabuka talong-tano subino tano si kung mga katuro Allah na kung mga katuro o nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pagkapagay, aal na maadun raka adi maadun na si kung padiga ulit na adi mabuhay maadun na si kung padiga adir ka maadun. Owan. Duti kinangalan na sutigtan walita do di makang bubugaya sa emana niya na uya ta si kuay mana niya na salakaw di salakaw. Ayat maganda sa emana niya na ibarat nagyan kaya inali Allah subhanahu wa ta'ala sa suratul Kahf. Tutulan ang yakapon na mana niya na tutulan ng Musa alayhi salam. Niya isa na sa emana niya mga babiyaga nagipagadatan na su Musa alayhi salam na pinuyatan niya sa emana niya na mga kaumian. Owan. Pinuyatan niya diterligo niya sirat pamana pinagulili na sukikanakan si Allah subhanahu wa ta'ala. Na si Kuya nung kaya bangus siya tiniran ng Musa alayhi salam na ad nasa kataw ako si Kuya mana niya na ba ikaw Musa ali pa kayo siya nun at tigyan na ya Musa anabi Allah beradaptan asalakaw ang makaliw-liw ka sa mana niya na unaan na ka sa sabot si Kuya gama owan buena pa na makalawan ka sa sabot si Kuya gama ana ya pikir Musa at dinabis kaniyan na apa ni pagalawan Musa sabut igual mana niya na Musa alayhi salama dadin si kumas ako tagay kay amas ako na dadin ang makalawan rakan sa sabut si kuya mana niya na di kapag duduma uwan na ulian yan mga loksakan mga babiyakan na biya mga durus kaniyan Allah biya kata ni mumon so yung mana niya na Jibril Katigina ya Musa na kata ni Muhammad Allah subhanahu wa ta'ala agyang puta iisumbag ka sa agyang puta sa kataon niya kay sirka na ribad. Kenapa seka mana niya na pinakamapasan amama si kumasangka. Pinakamalay sa puto si kuagama ano niya mo sa sumusa. Doon pa naman niya na makalabrak na sa kanan nabiya ko. Nahiya ang peningan so Musa alaihi salam yang katungkol si Allah subhanahu wa ta'ala. Paman nasa talon na rupaan talon na iyong kutama niya na geripatan. Na pinaka-importante talon na ikiram niya ipataka na belingang talon na sa iyong kutama niya na untol. Bukod pa kaputusa, ikirain na iyong kada po na makalabir ka, nag-i-ewan na karang tagatita at nag-iyong makalabir ka. Mas mapiyendo iyong kutang iyong ti. Ano? Jadi membuka dia bahwa sasanggar kau membuat bagaimana gino kamas karena lebih surga. Minangalan na sifat kita bagian bahkan di dunia amalir kaan na taala bi adigyan kutaman niya nagalubog ka nakalimang ka. Piling kau Allah subhanahu wa ta'ala nang balas ang kanya sa giyang kutama piya sifat ka. Sa dagtaro di sifat Musa alaihi salam. Dan inang pao mo tayo mo pagiberian. At inabahan ada pernah makalawaran. Asakan na nabiya mo. Tiga namanya apa dengan si Allah? Ya Allah dari layaruka dia ibadahku. Anda kenangan betul kalian kanan yang mana nih nasaka atau mama mas tara lebih bisa kan? Mas mapa sangat bisa karena tiga mana nih na Musa alaihi salam. Anak yang ibu Musa yang angin si Allah subhanahu wa ta'ala. Anda na itu Allah subhanahu wa ta'ala dia makatatagilan Musa mana nih na Musa alaihi salam. Na tiga Allah subhanahu wa ta'ala ayang apetunang kasagyang upamama ayang ngaranian na so Khidr
Nagiyanan emanan yan na lawa nakatigil sa ilmo. Nasungka si kaimanan niya na darpa majma'ul bahar. Yang kanan na maanan niya na darpa ayun di makapisulit agyang kutay maanan niya na duti manaragat. Narongkong ketuon agyang kanan na sa katawama amas taral di diska. Mas mapasang mas amanan niya na mas maula di ilmu adiska ati wallahu subhanahu wa ta'ala. Na awdi dika ati dia sa amanan niya na seda. Na dia pula sedar awal dia nak na ayah kita kedeng ka sagi bidar payan na itu kita kau na dia kau sedar na anda ni kau ya dia kota sedar sagi yang kota ni nama na nau agi tu sudah pakau kita na rau ka beto na dia kota sakata mama amas terlalu di dia sekarang. Na kini dulu berbuat mana ni na khidr. Musa alaihissalam agi kaya khidr amas terlalu di Musa alaihissalam sa kapag Ingat Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran. فَوَجَدَ عَبْدًا مِنْ عِبَادِنَا وَآتَيْنَاهُ رَحْمَةً مِنْ عِنْدِنَا وَعَلَّمْنَاهُ مِنْ لَدُنْ مِمَّا عُلِّمْتَ رُشْدًا فَوَجَدَ عَبْدًا مِنْ عِبَادِنَا آتَيْنَاهُ رَحْمَةً مِنْ عِنْدِنَا وَعَلَّمْنَاهُ مِنْ لَدُنَّا عِلْمًا. Niatun may mana niyan na Musa alaihissalam agyan ko takori pan Allah subhanahu wa ta'ala so khidr ibigin kaniyan sa ilmo adogi pagisi ko sa lakaw si kaniyan. Na nakumaylis kaniyan may mana niyan na Musa alaihissalam mga babae ka nagpagalitan natigo Musa qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'ullimta rushda. Nabiya naman na maraniyan din natigyan na Ibu Musa pwede ko ba kaya pakaunot ako nga pamangandaw na karagan so nga ini pamangandaw ka Allah subhanahu wa ta'ala inutuputiro Allah ay nanginasakan na nabi ako na adong pagpasama ka nagbilagan ay mananiyan na sa takaw manusia sa kapagilo mo ato na ini pamangandaw ka Allah subhanahu wa ta'ala di akong katawan. Na ito na inisang bagunukin dahil mga babae ang naging pagkadatan. Qala innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Pinadigan na bitigil pagulutin Musa. Kasaban sa benar alin ka kesabar sunganin emanan niyan na kesabarakan. Allahu Akbar. Ino sa emanan niyan na nao. Ino tayo sedikit paman narita no kesabar suungan ingani na tapang Allah subhanahu wa ta'ala kagir may tutang isabot si program maragtan Allah. Dito paman narita no ketarima adyang punto emanan ni na mga itutupunot tan Allah dito no kesabar kagir orang susabot taro si emanan niyan na mga nuwan gamatan no Islam. Ditigo kita si Musa adikan lagi di naggugulo so ngani na emanan niya naggugulo masabar atigo kita. Nato ni pitero na emanan niya na Musa pitero pa atigina wa kayfa tasbiru ala ma lam tuhit bi khubra. Tigina ando man na kasabarang kasiko gugulo na sebab apa man adi kalalang kuluban ng ilmu ka. Ilangan to o kita gusto masabot si pamanan niya na mga programa wala na dita kesabar at yan kung may pagtupang ang katawa ka naging nisabot ay manan niya na dita hindi sa lugar siguro dita na ka paganada siguro agamatanwa agama Islam. Nato rin isang magumusa para sa tajiduni insyaallah sabira wala a'si laka amra. Nagtigo Musa alaihissalam at hindi na insyaallah nagkato na kung alam ako na si mga papantang wala a'si laka amra na gumuna mo matigil pa ako doon at natigil manan na mo sa hitidan na ikudin pa na nasupakan sunganin ay manan na putero na karangan. Asal mo pa ako na kuma? Pamangan doon na karangan so hindi pamangan doon ko Allah subhanahu wa ta'ala diyang batawa. Tigo Musa alaihissalam yan nabi na pinalundaman na niya ng mga suwa na sa katanang naragatan ng nirampay sa tapang mainan di dalam pagkinatin sa emanan niya agamatan ng agama Islam. Dito na nabi, niya nagyan na adong panado niya sa buta si Gogoma, na biya naman ang marami nagyan po naman na niya na kasuan niya si Bama na niya na doon paglipa mga doon. Kala pa init tabatani, nagyan sumusa na pati si mga sipatay na di gumaulaman na makulit at tigran. Makulit sa emanan niya na Musa, makatatagda. Para sa tijido ni tiguan man niya na Khidr
Qala fa in ittaba'tani fala tas'alni an syai'in hatta uhditha laka minhu dzikra. Nah, tigianan na. O pagbuno teka tigianan, magamos ka sa imanan niya na sarata ka pagbuno teka. Ha? Dikjil sa pagbuno teka man sa tingkat tayo mana diyan kaya sarata. Ana tigtugo mo sa ato may sarata pamana imudi ka na asar ko pagodot na mo ka. Tigianan, fa in ittaba'tani o pagbuno teka na tigwe mana niya na khidar fala tas'alni. Ugo kay sa iyo. Ha? Sakot ya antum na syai hatta uhditha laka minhu dzikra taman sadikur kang bubud o antum na ai o maman agian ko to mapapadala sa agian ko tapi kedebukan. Owan. O ba guys, pada pokok itu muslim na sa dulo la kilinga na baka pringla mo. Ha? Baka punis subarkan sa taman sa mana niya dari kur kang bubud no antum na mapapadala mo hikmah. Antum na ilmu ang mapapadala sa agian ko tapi kedebukan. Inalana na sa ba? Apa mana anak ni pamana kapitak sa way mana ni na kinder si kumusa o gugugnya na suilo mo yan. Owan. Ay di bitar mo ay mana ni na kinder di ka higo sa bersuko sa gurakan. Owan. Na tigo mana ni na mo sa way. Kainan. Pakon mo nga subur na dia mo pangingis. Ha? Sa bitar na pun buka mo. Ako ni ang pun nando na isin bergerak. Na itu Allah sama ada suratul Kahf. Fattalaqa hatta idza rakiba bis safinati khalaqaha. Nah, orangnya nah dunia lalu sirat. Nah, tadi semua nirat. Nah, di sirat pokok masa dia muka terba. Itu tak nah bukan sirat sabarko. Owan. Nah, yang itu bersirat saya mananya nak kejaran namanya atau ngerako lagi yang kaya mananya nama miskin. Ada berkurang di mangin sedar. Owan. Nabi amang mikiran nama nanya kita apa pakada yang sirat. Sekali nama miskin kami begitu pakai amanannya nama kata kami sagian karena apa mana berpunyo maka makaripag kami sagian kota terpahami. Nah itu kasu Allah subhanahu wa ta'ala na ibadah siya terkatong suay manannya na kapangapitian ni paranay. Owan. Nakadir di mga ulama ata nasusab ay panatigin at luto na maliguro na suwemana niya na mga miskin nagyang kutama niya na di mangisida na piyako lutiang suwemana niya na Musa Abu Sufyan. Oy. Piya kada iya sirat sa dok kaya ba yan? Pero kung tawag naman ng mga lalaw sila pa ni mga lalibit. Pero naman niya na mga pipiya tayo nagtutunan sa mga malika pangaliguro na sumagtutunan ka mga miskin. Oy. Ha? Nagyong mga miskin na mga pipiyas rin napiyakaw tutiran sukida Abu Sulaiman na Musa alaihi salam. Na oriyan yan, nakagyong kada siranon, nakagyong malang ko ukidat. Malang ko ukidat at puno masiranon sa gyan po kakidar paniran na libu ukidat Sulaiman yan na berkuan kaniran. Ha? Limu niya sa diyang ka ayaman niya nakapulong mayon sa diyang putar man niya na derpa agyang putar man niya na bergetan agyang putar ni mama mangingisda. Ha? Anak dia raranikan lagi sumusa. Ako na itigumusa. Kala akarat kataha ditukulit ka ahlara lakad jita syai'an imra. Anak dia raranikan sumusa. Dia na ando man ay natin ikiarawing karo at iyan api ini pangaling gagawaan kaya mga miskin. Nadadabang kagaran ini beras. Inunta na dibuka pa na yan kaya berkairan. Apa kaulah? Ha? Tidak bakalan datang berpakabeda. Datang karbi bisa yang pakairan. Ketak ada tasiran mata hanya makapinting puso. Nadadabang pa namin ibigita kiran ay panini beras kakiran na dibuka subuh berkairan. Apa kaulah? Ha? La ada jikta syai'an imra niya kang gelebok kasat niya karata-rata gelebok. Ha? Anda man itu niya mana na yang gelebokan karo. Atau na ipidaro pider. Qala alam aqul innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Allah berkata kepada Musa, Nabi Allah, agika kusabar sumanina kusabar. Namata niya kata dari Musa. Tingina, awal itu. Siapa saja niya dia umuriklamo. Ya kan dengan Musa alaihi salam. Anak itu Musa. Qala la tu'akhidni bima nasitu wa la turhiqni min amri usra. Anak tinggal dia mengisah saja.
dia kung la tu'akhidni bima nasit, dia kung kapaman na punishment kung ano niya mana niya na kialipatanakan, wala tuhibni min amri, so dia wati dia putar begini. Ha? Pangulo, mangyari ba tayo? Pwede sa mana niya na pasad doon na hukum na kapaman na sa sa pagkila ka na pumungalimunta ko. Ha? Pumungalimunta ko din. Dia ko punikila mo. Ha? Nakalagay sumasumusa na makulit. Nah, dia kau itu mana kita? Dia yang interior kita mga miskin ang kaya nabuhat na naberko. Ha? Iya nabuhat na mga naberko ya. Oh. Fatalaka hatta idza laqiya fatalaka hatta idza laqiya gulaman faqatala. Ayo niya katali mo masiramang niya ko masasayta berba na inaw. Niya kaya sukita rabu sumusa sa mga wata aligi kita. Oh. Isiran digigita-gita na tiara taragay o khidr sui sakiran na kinuha niya na biyang kutay sakiran fakatalahu na biunia Allah biunia anak kala iri tidak mansumusa anak ini na titukan kala akatan tanamsan zakia anda mana niya ikadumang ka sa amangannya na niawa suti, ainang yung pernah niawa tawata, doon na bunyan at asalaan. Huwag. Doon makabunong, nabinuka, ala ko na. Bigay rin ang sinabi, matas kanyan makabunong, lakad jita syai'an nukra. Niya, kaliyan ang yang binbuk kasemanan niya, na marata niya ito na. Niya, kang binbuk kasapiya, asing-asingay. Kagin binbuk. Adi doktarin mawakal. Anda mana yang utuh ibu dikali kita mga wata ada kaya nakasala kana bersih na punya kamu na muka ko alien kay sakira na doon ka bunua amana niya na tunad mga dia na pia kamu budodola ala kauda anto na kan kita ini sungguh mana niya na kita dia nakala alam aku innaka lan tastati'a ma yasbra wa kada tawati khidr adik kesabar sumani nema nanian nabi sabarakan sukini kan adik ka pamana tiga kesabar maafin kamu kan nanti gue mana nian na Musa yang kasih hidup menagi Musa kaya lebatan yang mana gitu jadi bisa diajaran tiga na qala in sa'altuka an syai'in ba'daha fala tusahibni qad balagta min ladunni udra tiga na kedarna yang makawak managi pembangunan tiga nahal dia bagi saja atau mana tadara hubungan aku bermaribat aisyah azhaban pada dosa ini dia mau dipengaruta hati dia ada badan jamin dunia udara ni akan gadun saya mana nian na bagaimana kita ni ada dia sopakan dia masa satiman last di rumah ulama tanu tapi waktu sakit kayak ayat Allah Subhanahu wa taala nah ini rasa ke manusia nagumong na sa kanading ka, betada na sa diyang paso ka pagkalibat ka na, dahil sa diyang pagkalibat ka na. O, tama na ay balang yan, nangyakalapas ko pa sa samping nga budget. O, nangyakalapas ka sa samping nga budget, daw masimba yan. Nado pa na terima na ka, yan ka na, tugot ako, kami akalipat ako sumba yan. Yan ibat ka man. Napiyakan mubulu sa kanya, matawag pagkalibat ka. Kinangalan na last touch. Hinangan na makaya na kung sa'yo mana niya na bibira susunay mana niya na mga alam kulakan ako makaya kung mabulalo. Kung yung particular na iswala na bararila, ayat na sinita na iswala na bararila, katibun sa diyan ka, sukap kiribat ka. Hinangan na pwede ba ka sa okay, adi ka, may doktor sa diyan ko na niya nagkaribat ka. Kaya diyan mo ta, lalag sa nakadiyan ko na niya nakakiribat ka. Tuwan. Yun ay mga loksakan mga pamilya na di pagkadatan. Nakadiya sukitan, natigyan na nangit. Mungkin sana stanza dia kayak usaha, wah sudah untuk penghuni bangunan ada di kapas, ya yang itu bangunnya SD itu usaha titiknya dia kayak hidup, sudah mengadi orang ada beberapa rakan, lagi kayak begitu begian, Fatalaka hatta idza ataya qarya ahla qaryatin istata'at ahlaha فأبوا أن يضيفوهما فوجد فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا ini yang lalu yang nak usiran teman. Pantadakan anak rumah kau masih sagian kepada depan.
Nami lera nagyang kai aderba asuti gitano aliko kita na kuderis. Tama na niyan nakapanga dikitira. Oh. Tungkol mga dilit sukidor, ang gusto mo sasa, baka niya kayo makainom. Baka niya kayo makakan. Pagka niya kayo mga miski, baka niya kayo na bisaya. Nagyang ko mga tao, dito ka saya, dito pa saya, dito saya. Oh. Dito din. Ako di si katang na ay, baka na inindor katang mga niyan na Nabi sallallahu alaihi wasallam nagyang kota kasi sa gugulang ka si kuya mananian na bisita ka. Nasa din sa tao kaparatian yan sa walungan na more na BPN yan pag-yung tayfahu. Paman apa, BPN yan nagyang kota tao ang bulan tali mo na bisita niya. So lang magkukulang ka na tuloy na kao. O kita man activity man daw na papiya na reswing na dumabulino mo kao. Ang yung kataling marka. Ha? Kung bibira, paparatian ka sa wala, paparatian ka sa walungan na more na BPN ka sa emanan niya na bisita po kataling mo marka. Ay kita mga tao kaya dalang pandaran na dasiran pakainom dasiran pakangganan, dasiran pakabulusan. Dapat natin dalang pandaran ko sa kayang magpadaran pa. Anto na ipigil na pagwaymanan niya na kita na kautot sumigal sa kayang magpadaran peran. Ano na may layer na pagwaymanan niya na katabos. Akigubor. Katabos kigubor na ay na pipad-pipad may manan niya na kita Pilihan niya na sa mana niya na yung tumagod ang butakan na ito. Na oriyan niya, na tinder yan, piyak niya ibubuskan niya si kuko sa ubupi ang mas nakapakabugirag yan kaya kalabira, ada taraw gigubar. Owas. Na oriyan o kinigubar, piyak pera nun, natigo kita na tao. Awasan na yan ng mga tao. Hindi kita mo man naligo pa kulay si Musa. Tigyan na, ano din ba na yan? Ikyan ko lubukang kasaya. Ada teran pakakana, ada teran pakabusa, ada teran pakainuma. Udah orang itigil, niya mga nisa sukay, susukay. Kasali ang pesta sa iya kaya kalitiran na gigubar. Ano man na yaman namin na, yan ginubugatasi. Ha? Sagyan kay, supaman na ini boleh siya kataaman niya na bata, ada teran pakainuma, nabila sa nakasiran sa mapiyak, nada kakirapan pa mga nisa sukay. Ata makinom. Anda pangakal, napakulat na sila na yung mana niya na ganda kita itu guys. Ha? Nato na isumpo mo kita, tigyan na, qala hada firaku bayni wa baynik. Yan na tigyan, nga pa akong dalagita ni Musa. Tapi ata na ako. Then okay, ako sa hindi ka sa ganyan, hindi pa mamduragan mo Allah. Ha? Qala hada firaku bayni wa baynik. Saunabbi'uka bita'wili ma lam tastati' alayhi sabra. Yaman to atigyan na pamaguseng kurka kay Musa. So nganin o ato na ay ta'wil mapapadal mailmu sa giyang kota niya ulawla ma lam tastati' alayhi sabra adun kamasabar. Ati wemana niya na Musa alayhi atibu khidr. Ay niya yung mga ulama na sukidar na niya bulis kanina na nabi siku ore ng Musa. Dia tulis kanina Nabi asiko Orieno Musa. Nah, amma sabina hindi ko mana niya nakidat. Amma sabina fakanat limasakin ya'maluna fil bahr. Faradtu an a'ibaha wa kana wara'ahum malik ya'khudhu kulla safinatin ghasban. Hikatiya mana niya na barko Atiya na libuatan. Amma sabina tu pagyanan di masakina. Ragagyan mo ba mga miskina di mangisda? Ya'maluna bil bahr. Adi sila ni gilbog sa emanan niya. Naragad adi sila ni pamana mangisda. Pakarat tu na ibaha. Niya piliyak na giyang kuto. Kada po mo sa giyang kuto emanan niya na berkuira. Ikay na to. Kaya sabab. Wa kana wara'ahu malik. Sa giyang kuto emanan niya na darabairan. Naan na diyo di malibot emanan niya na dato. Yakhudhu kulla safinatin ghasba. Apulan niya na ulang manubar ko akili niyan. Ulang manubar ko akili niyan na kulan niyan sa kakalayan ni kadukul. Na niya pili ako na tigukidar. Aba kung tinalubuli ay yung problema na niyan na barko. Ano muna nga diyan kung tabarko ka? May layong dito.
Ama kedua dia kaya berguna, hari bapak mulai nak binatuna dari video saya bagi dulu. Udah mana nena, di dunia ko anak dia kaya mana nena berko. Oh, ini kali musiran Allah, lagi mga pipiasiran yang mana nena puso, na dia kiran mada, aja kota berkiran, satu na mana nena dari kira tuh. Hari bapak mulai ya, gitu tuh na mas punya kontrol kemana mas dalam dia bukan ada dia mutar berko mas dalam dia beda dia pian dia udah dengan dia utama itu hari bagi yang mutar dia itu super kuira oh dia dia mutar berkuira nah itu tuh masa bukti Musa gini kita tinggi ni mana nasa dia utama ini ka ani bukan dia utama nanya berko di pagi sederhana ikai na benar dia tuh dia mutar dia mana nanya tangarasi oh wa ammal gulam wa ammal gulam fakan abawahu mu'minain gitu mana dia namanya na sa katawata agino ka na adna tidian amang adokasian agi paparate ada si Allah wa pamana kubiyan sira Allah subhanahu wa ta'ala fakhashina ayyurhiqahuma tughyanan wa kufra. Nah ini kan Allah subhanahu wa ta'ala ini kan kami hati Allah aku berberi kata Allah subhanahu wa ta'ala syukur dosa nagyang kutawata nama beri mi awidarakan o mga lokasyan mula sa nagyang kebubuyan Allah subhanahu wa ta'ala nagyang kutawa mga lokasyan na di niya nakawala kung berkasada para sa siksa apa lagi ang kutang mga lukas, lagi ang kutawata, amang alas kanin, ang lulis kanin at tangarasi si kulupa. Oh. Inuwi diraan, kaya din taro sa wata, uwi din kaya mga niya na dito di kumasakit. Lagi ang kutang mga niya na kada ikulup si kuwata yan. Makadil nga sa wata. Namay kasi ka naman dahil mga kuto na dito na mapiyar ka, Dididik Allah subhanahu wa ta'ala asa an takrahu syai'an wa huwa khairun lakum. Ay natibuna Allah subhanahu wa ta'ala ibigay kamu ni wa miyolaw la sikuay mananian na miyolaw la niyo nag-youtubis nag-youtube mas tara libir ka na mapila. Why? Subir ka. Nasa programa Allah subhanahu wa ta'ala na gina ni mas tara libir. Asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrun lakum. Nalit mga kumupipir ka lagi. Nagitulis si maratar ka. Why? Naginan. Yang sabar kira betul Allah subhanahu wa ta'ala ini kalau Allah agito wata na bukana na tangarasi na dikekelimu wagyo kuto rumah atau di rumah isu masuk beneran. Kaki saya berbuat saya mutawatiran. Why? Sumabong ganito po pagina ni tigu Nabi sallallahu ayat tahu amananya napad atau hadiah guntung. Ada pas nagyan ko kami ang bubuta sa mga wala luksade. Ay ito dito si kububutan, mga luksyan. Sugod po diyan. Ang may kumangaya managyan bubuta ka nakapangarasi. Di sirkoy ang lamang din nagito din manguwi. Mama na ipag-isir ka Allah subhanahu wa ta'ala si kukubot. Ipag-isir ka Allah subhanahu wa ta'ala si sa aluman. Amore. فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما. Pinilihan tigo Allah subhanahu wa ta'ala bagi din sambi sa mananian na mas tara labi ali dia puto akin wa meron na tigo Allah subhanahu wa ta'ala wa aqrab rahma kaadug makala agyang puto ang panalanan tira na si ira kada tigo Allah. Kita tira na Allah. Tapi usul na maulawla, ini sukutu Allah si kukitan akan gelipot karoon, kaan kasabi agyang kutaymanan niya na wata, naguan mamapaguman sa panalaman agyang kutaymanan niya na mga mu'min at yan ubayan mo Allah subhanahu wa ta'ala. Ayat tanda, asal na hikali mo ko Allah subhanahu wa ta'ala, nagyang kutamiyas wa kasi kuprogram mo Allah. Ya kasakit sa tertentu. Nabi lalu Nabi, faman radiyah falahu ridha. Sadin sa maswa si program mo Allah, kopya masakit ko. Pada hurda, nang yang bagian na kagyang kotor ikasuswatu Allah. Wa man sakhata falahu sakhat. Na sadin sa tao ay maswa si program mo Allah subhanahu wa ta'ala, nagibot ina na wag ito na tiwar ka Allah. Eno ngayon na ito, ginangalan na andad ni mitalim, alhamdulillah. Kabili mo Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, kabili mo Allah, kabubunto di matay na upuso ka, nananaw agito
agitu nalimu Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, wa amal jidal. Oh, ya sabutan na itay dua, subagan na yung alusika dua. Wa amal jidal fakana li gulamain. So tinggal saya mana niyan nakalabot. Paman na inumpihan ko magpiyagar bayaliyan. Nagibot tigyan narukutugot iman na mana niyan na watailo. Rakutugot iman na watailo. Li gulamain yatimain fil Madinah wa kana tahtahu kanzul lahuma. Nagyan ko tama di dalam matigyan sa gyang ko tayo mana niyan na kadabot na adna tigyan atang mo kiranon. Ini bagago mga lokasiran. Wa kana abuhuma salihah. So tigyan so mga lokas agyan ko ta mga watailo na mapaparatean si Allah subhanahu wa ta'ala. Fa arada rabbuka ay yablugha nyatukan na naga ama makala agyan kuto ay manangin ng mga wata na raw taniran agyan kuto at tamok ay inibagagkiran ng mga lokasiran. Fa'arada rabbuka ay yabluga shuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik agitu nalimu kiran usu Allah subhanahu wa ta'ala. Yung kuta lokasiran ama paparate si Allah subhanahu wa ta'ala na pag alimu kiran Allah na sutamong apian imukiran agyan ginataniran sa agyang kuta mga watairan na imbagi Allah subhanahu wa ta'ala sa agyang kuta mga wata. Maluwag kiran tingumi kiro o botan inaway agyang kuta kalabot. Akalabot lang sa agyang kuta tamo. Na niya sima-sima kat na agyang mga tao siya na mga linikit mga tao. Mga tangara siya, pamanadi matao, sasagugur sigo mga bisitera. Na malungan mo dito inawan tatigukit. Na magaling may gubar. Na minigubar. Na doon mga kalagyan kaya mga wata. Kinoeran, nagyang utang tamo. Ay ibagag agyang utang mga laksagyan utang mga wata ilong. Na inom pia na kang piya, pia kalo pia kang piya, katatangkaan ang mga wata sirampur, na ando din ikapamakalaira, na gugubog managyang kaya mana niya na kalabot, na kilaira nagyang kuto at inibagagkiran o mga lokasiran. Kilaira nagyang kuto, inibagagkiran o mga lokasiran. Wama fa'altuhu an amri. Dahil na pagkubig gadabag sa bako baya ginawa at iguan mana niya na kaya kagiuto na pala ito iniilaw ng Allah. Ini pamangandaw ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika ta'wilu ma lam tastati' alayhi sabara. Na yan na natigyan ni ta'wil, yan na natigyan ni ilamo ang magpapadalang si kuya mana niya na nganin adam kamasabaran. Ilang mga ito mga luksakan, mga pagkaliyak na nagipagdadatan. Gito na nabi, na nangyat pa po nga sa mga katalo. Nagulalan sa giyang koto, kanagol pa man at dito, miyakalalas sa ilong niyan sa dataran man niya na ilong kita, na doon yan naman sabat ang giyang koto niya ng ilay niyan. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na minisupat yan ng ikalimu Allah subhanahu wa ta'ala sa Musa alaihi salam. Sa kiyang kutayamanan niyan, na kiyang pakanginaw yaran si Khidr. Amya alo yamanan niyan na Khidr si Musa, na po makakumasiran sa kiyang kutabar ko, niitiwa yamanan niyan na Khidr, at yung kuto, apapano kapulinom sa iyo. Tigwa yamanan niyan na Khidr, hey Musa, yung kanan na tigyan, ang kapulinom magyan kanan na papano, na ginan tanwa tigyan. Ginan na tigyan na so, sabot ang kekuatan paman nagkantari mo mga akantan. Nagina natigyan ng kaludan, nagina na suilang uwama. Gina natigyan ng kaludan, nagina uwama. Nasuay mana niya, nasulit sa giyang kanan na bakar. Wala mana niya, napapano, akap kainuman niya si Kuing, nagina ang bisa buta, ang kekuatan ng mambu. Hindi sa baba, mana niya, nasudiga pagkakita, si Kuang matang wagam Islam na maulat, mga lusahan mga pagkakita. Kudulitan tanong sa mga oras, manapan na bitaman, sa ibupan tagitan si kaya mana niya na agamatan o agami sila, palo-palo na ikalimutan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Mga luksakan, mga pagariya na nagipagdadatan, puni ko si Allah subhanahu wa ta'ala, at kanabubugi iya mana niya nakapakagbugaran ng mga tanong, bugantan mo Allah subhanahu wa ta'ala sa mapi iya mana niya nakapagbugawasan,
Begentan Allah subhanahu wa ta'ala sa tauhid. Akado bilang tanong, hatiap tanong sudita dudika pabinada si agama agama Islam. Akasababan sa makapaguman supagutan na guntaman tanong si agama agama Islam. Kung si Allah na may turuan siya karibatan, na puno to si ginawagon, ha? Inaliwat ti mga ulama tanong sa manusia na inibigyan siya manangyan na insan kamakhud min kalima nisyan. Kinuha tanong inabot sungaran tanong insan si kuya manangyan na nisyan. Maana po galipat. Galipat tanong. Ayat tarado bisagyan kung takap galipat tanong na di tanong lima kambulingan putarungan si kuya Allah subhanahu wa ta'ala. Bala-bala sa tanong Allah subhanahu wa ta'ala bagi siya mong tuloy sa liya. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.